Hello, what's up guys? Nagbabalik na naman ang aking channel dahil ngayong araw na ito, may bago na naman akong i-share sa inyo na pagkakitaan through online ng application na ito. So ngayon, kung baguhan ka pa lang sa aking channel, i-subscribe nyo na at i-hit nyo ng notification bell para laging updated kayo. Oops, may manok. Para laging updated kayo sa mga bago kong i-upload na pagkakitaan natin through online. So, maraming salamat po pala sa mga taong nagsasubscribe sa akin dahil ngayon meron akong 139 subscribers. Kaya i-click nyo na ang subscribe button para naman matulungan nyo ako. So, thank you so much guys. At ngayon, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ituturo ko na sa inyo ang application na ito. Ang application na ibabanggit ko ngayon ay itong si Tangere. Ayan. Ito po ay super legit dahil ito ay Pinoy survey. So, ang gagawin mo lang dito ay mag-vote ka lang ng yes or no. So, ito pong ipa-follow ninyo kapag nakapag-download na kayo ng Tangere application. So, dito, meron silang maraming followers. Ayan. So, dito po makikita ninyo na super legit po talaga. Ayan. Dito po sila nagpo-post ng mga nanalo at saka yung mga updated nila sa Tangere app. So, ayan. Win Mega Prime Products. Ayan, 15 winners of Mega Prime product worth 1,000. Ayan. So, ayan, tingnan natin. Ito po si Boss Martin, ang may-ari ng Tangere app. Ayan. Kapag birthday nyo po, makakatanggap kayo ng ilan nga ba? 100? Ayan. Makakuha kayo ng 50 pesos birthday gift. Kailangan may account ka sa Tangere app na may 150 points at may top fan badge ka dito sa page na to sa Tangere Pinoy survey with prizes. At mag-message ka sa araw mismo ng iyong kaarawan, may ID as proof ng inyong date of birth at saka may Gcash or Coins.Ph ka. Ayan. Ito po ang mga nanalo, ang mga nakakatanggap ng kanilang birthday gifts. Ayan, so napaka-legit po talaga dito. Ayan, ito po yung update. Top 120 fans. So, ito. Ayan. So, ayan, marami-rami ring nananalo dito. At saka, ayan. Ang gagawin nyo lang dito para manalo kayo ng 120 top fan, para makasali kayo sa 120 top fans, ay mag-like, mag-comment, mag-share at mag-watch ng kanilang mga videos. Ayan, sali ka lang dito sa group na to para lagi kang updated dahil dito rin sila nagpo-post ng mga updated